Isa ka bang empleyado ng gobyerno ng mahigit 10 taon pero wala kang sapat na eligibility para magkaroon ng item o ma-promote sa isang permanent position? Hindi ka ba makapasa-pasa sa Career Service Exam? Good news dahil naglabas ang Civil Service Commission ng Resolution number 23011123 o Grant of Career Service Eligibility Preference Rating to specific workers in government agencies based on length of service and work performance. Sino-sino nga ba ang covered ng resolution na ito? Covered dito ang mga job order, contract of service, casual, contractual, coterminous, occupying categories 3 and 4 workers, and career employees in the first level o ang tinatawag na JO COS C6 na mga empleyado sa gobyerno. Ano-ano ang mga specific requirements para makapag-apply sa CSEPR? Una, dapat ay mahigit 10 taon ka na nagtatrabaho sa gobyerno. Ikalawa, dapat ay makakuha ka ng failed rating na hindi bababa sa 70% sa Career Service Exam, either professional o sub-professional level, whether pen and paper o other test modes. At ikatlo, dapat ay meron kang very satisfactory performance rating. Ikaapat, dapat ay makapag-file ng application para sa CSEPR gamit ang prescribed application form na may kompletong requirements sa loob ng 6 na buwan mula sa date of release ng results ng Career Service Exam. Preference rating to qualify as Career Service Eligible. Ang isang kwalipikadong aplikante para sa Career Service Eligibility via CSEPR ay maaaring mabigyan ng maximum 10 points na idadagdag sa kanilang failed rating para umabot sila sa passing rate na 80%. Kaya naman ang preference rating na makikita sa kanilang Certificate of Eligibility ay hindi maaaring lumagpas sa 80%. Halimbawa, kung ang rating ng isang aplikante sa exam ay 70%, ang maximum CSEPR points niya ay 10% lamang. Kapag naman ito ay 75.50%, 4.50% lamang ang maximum points niya para makabuo ng 80%. Heto ang isang example mula sa guidelines na ibinigay ng Civil Service Commission. Si Worker A ay nagtatrabaho bilang Admin Assistant 3 na may sahod na SG9 sa isang government agency X sa loob ng 15 taon. Mayroon siyang Career Service Sub-Prof Eligibility. Para ma-promote sa technical position na Admin Officer 2 SG11, kailangang magkaroon muna siya ng Professional Eligibility. Kaya kumuha siya ng March 3, 2024 CSC Professional Level Exam at nakakuha siya ng rating na 77%. So dahil ang kanyang failed rating ay pasok pa rin naman sa threshold na 70%, ang pangalan niya ay nakasama sa list of candidates for the grant of CSEPR. Kaya nag-apply si Worker A para sa grant ng CSEPR at nabigyan siya ng additional 3 points para umabot ang kanyang score sa 80%. Heto ang isa pang example. Si Worker B ay walang civil service eligibility pero siya ay naka-assign as a cost worker o contract of service worker sa government agency Y for 7 years at government agency Z for 3 years. So kumuha siya ng March 3, 2024 CSE Sub-Prof Level exam at nakakuha siya ng rating na 75%. Kaya naman nag-apply siya para sa grant ng Career Service Sub-Prof Eligibility via CSEPR na naaprubahan naman. Later, kumuha rin siya ng August 11, 2024 CSE Professional Exam at nakakuha siya ng rating na 79%. So dahil si Worker B ay nakapag-avail na ng Civil Service Eligibility via CSEPR, hindi na siya pwedeng mag-apply pa para sa another grant ng CSE Professional Eligibility via CSEPR dahil islang beses lang pwedeng mag-avail ng CSEPR. At sa mga magtatanong magkano naman kaya ang babayaran para sa evaluation at processing fee, ito ay nagkakahalagang 500 pesos. Tulad rin ng rate kapag nag-a-apply tayo ng Civil Service Exam.
Para sa listahan ng documentary requirements at iba pang impormasyon, maaari po ninyong bisitahin ang official website ng Civil Service Commission. Be amazed, be informed, be cool. Dito lang sa Gita Aries.